Ito na ang Green garlic pakbet pinigbat na with yung lima beef. Igisa ko muna yung karne, yung taba. Gagawin natin parang chicharon. Yung oil, galing sa baboy. Papalitan ko siya ngayon ng olive oil. 2 cloves of garlic. Kamatis, may konting luya. Lalagyan ko muna ng konting bagoong, konting chicken powder. Lalagay ko na ang dahon ng bawang. Tuyo siya, nahugasan yan. Binabad ko sa tubig bago ko siya hiniwa-hiwa. Pinatuyo ko yan overnight. At ngayon, lalagyan ko din siya ng kanin. Halu-haluin. Nagtubig na siya ng konti. Ayan. Luto na. Luto na ang bawang. Pinakbet. Nanganin. Pinakbet na bawang at dapatanin na.